mag-update po tayo dito sa may Aklan area, kabayan. Yung mga nagtatambol yan po yung mga nagano sa Ati-Atihan, kabayan. Yung area na yan, kabayan, yan po yung tinatawag na Aklan area. Kasi dyan po, ang alam natin dyan, karamihan nakatira dyan ay mga taga-Aklan. At dyan nga po nagsimula yung Aklan na Ati-Atihan. Dito po tayo sa may Aklan area, kabayan. Dito po yung tribo ng Aklan Ati-Atihan. Yan, at may Ati-Atihan Aklan tribe. Kaya mapapansin nyo may mga tambol na background. So ito po yung update natin dito sa may Aklan area. So kabayan, ito man yung update natin dito sa may Aklan area, kabayan. So marami na akong bahayan yung ano rito, no? Yung halos ano na, giba-giba na, kabayan. Lalo na pag naalis tong puno na to, no? Matatambad na po yung ano yan, kung gaano na po kalawak yung mga nagigibang bahay, kabayan. Eto, ano lang to, wall na lang natira rito, eh. Oh. Okay, thank you so much. Hanggang sa muli, Rometalk TV. Bumabati po sa inyo na sa magandang araw po sa inyo lahat. So dito, kabayan, no, update po tayo sa sa area na to. Ayan, so marami na akong bahayan ng ano rito. Yung madidemolish. Ayan, o. No? So nung nakarampunta natin dito ay ilang bahay lamang pa lamang po yung ano, no, yung mga natanggalan ng bubog. So ito ilan na, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, almost mga ano na 12 na kabahayan yung wala nang nakatira rito at gigibay na kabayan. Ayan. So ito po yung update natin, kabayan, para hindi po tayo nahuli sa development ng NLEX-SLEX Connector Road. So kabayan, ito po muna yung update natin. Hanggang sa muli, Rometalk TV po. Thank you so much po sa inyo lahat.